Eto na mga idol, related pa rin naman to sa PBA ano? Nagsalita na nga ang dating courtside reporter ng PBA na si Ira Pablo matapos hindi na ito masilayan sa PBA. Ayon sa kanya na ang dahilan naman ng pagkawalan ito sa PBA ay ito ay dahil sa tinanggal ito dahil masyado naman ito mataba. Ayon sa kanyang post sa social media ay sinabi nito na I became a PBA courtside reporter tapos kinanggalan ako ng trabaho dahil kasi mataba daw ako. Dagdag pa nito na noong bata pa lamang daw ito ay pangarap na nito maging PBA courtside reporter dahil sa impluensya ng kanyang ama na dating PBA player na si Vic Pablo. Noong 2022 ay kinuha nga ng PBA si Ira bilang courtside reporter pero after ng 10 games ay wala na umano itong assigned games. Nagtataka umano ito kung bakit nagsimula na ang next conference pero wala pa rin itong schedule. Nagtaka rin siya kung bakit nag-hire na ng bagong reporter ang PBA Akala o mano nito na magdagdag sila ng reporter. Yun pala ay tinanggal na ito dahil tumataba na o ito. Another issue na naman to sa PBA. Samantala, may bagong import na ang Magnolia Hotshot para sa parating na PBA Commissioner's Cup. Walang iba kundi si Ricardo Ratlife o mas kilala sa Korean na Raguna, Na, 6'8 power forward na naturalized player ng Korean national team. Eto na ang pangatlong beses na maglaro sa hotshot si Ratlife dahil naging import din ito noong 2016 hanggang 2017. Well, naging four-time champion ito sa KBL. Nakaharap din ito ang ating national team noong nagharap sila ng Korea at ang Gilas Pilipinas. Sa tingin ninyo mga idol, kaya kayang buhatin ni Ratlife ang Magnolia? Samantala, isang panalo na lang mga idol ay aabanti na sa finals ang Talk and Dex matapos na nang talunin ang Rain or Shine sa Game 4 ng kanilang laban sa score na 81-79 solid performance pa rin. Si Rondae Hollis Jefferson, 23 points, 19 rebounds. 15 points kay ng Batak, 15 points naman kay Calvin of Sa Roche naman, 22 points kay Fowler, 11 points kay Santillan. Sa kabila naman, tabla na sa 2-2 ang serye sa pagitan ng Ginebra kontra SMB. Matapos talunin ng SMB ang Gene King sa score ng 1-3-1-2-1-2-1. Buhat mo si Junmar Fajardo sa kanyang 29 points. 27 points naman kay Anosiki. Nasayang naman ang 49 points to Justin Brownlee, 17 points kay Scotty Thompson. Well, marami mga fans ang nagsabing hindi na sila magtataka kung bakit aabot pa sa Game 7 ng kanilang serye. Dahil talagang malaki ang kikitain nila kung aabot sila sa Game 7, ano?